Audio Jungle. What's up mga tropa? So mayroon naman tayong Toyota Fortuner mga tropa, 2012 model. So ang kino-complain ng customer nito mga tropa, namamatay siya. Bigla siyang namamatay mga tropa. So mga tropa, ito yung trouble code niya, C1241. So step by step natin mga tropa kung paano mag-check ng alternator at saka baterya mga tropa. So dapat may multimeter kayo mga tropa. Yung cord ng multimeter mga tropa dapat nakakabit dito sa may common. Tapos itong red naman para sa voltage reference yan mga tropa. Tapos yung cord negative positive. Yan mga tropa. So start natin mga tropa yung sasakyan. Titingnan natin kung kumakarga ba yung alternator niya. Lagay natin dito sa may voltage. So mga tropa, nakakabit yung cord ng multimeter sa negative positive. So titingnan natin yung reading ng alternator mga tropa. So yan ang reading ng alternator, 6.0. So namatay naman yung makina mga tropa kasi hindi kumakarga yung alternator niya. Dapat nakapatay ang makina. Dapat mga 12 volts dapat yan mga tropa. So subang baba yung reading ng ng multimeter natin sa baterya. Ibig sabihin hindi kumakarga yung alternator mga tropa. So tanggalin muna natin yung alternator mga tropa. Tapos titingnan natin yung carbon brush nya. So yan mga tropa. So mga tropa, pinapatanggal natin yung alternator mga tropa. Yan yung alternator nya, pinapatanggal natin kasi titingnan natin yung carbon brush nya mga tropa. So mga katropa, ito yung problema niya, yung carbon brush niya. Ayan, maiksi na, kaya hindi siya nagcha-charge, namamatay siya. So kailangan palitan natin itong mga tropa. Ito lang ang problema nun, wala na. Pakabitin natin sa sa may kasama ko mga tropa. So kailangan pag kabit kayo nito mga katropa, lilayahin nyo muna to. So mga tropa, napalitan rin ng carbon brush, ay pabalik natin yung alternator mga tropa. Fortuner 6 cylinder ito mga tropa. So mga tropa, nakabit natin yung alternator dito mga tropa, okay na siya. So i-check natin yung alternator kung kumakarga na siya mga tropa. So kabit muna natin. Kabit natin yung cord ng multimeter mga tropa sa negative positive. So kahit magbaliktaran yung mga tropa, wala namang problema yun. Naglag pa. So start natin. So mga katropa, start natin. So mga katropa, namatay na yung indicator ng baterya dito. So titingnan natin sa multimeter kung kumakarga na siya mga katropa. Tingnan natin yung multimeter. Lagay natin sa voltage. So mga katropa, kumakarga na yung baterya niya. Dati kasi hindi ka kumakarga. 6.29 yata yun yung na-check natin kanina na hindi kumakarga yung alternator. Ngayon okay na siya mga tropa. So pero test natin ito mga tropa. Titingnan natin kung may iba pang problema mga tropa, kasi may trouble code siya sa ABS. Titingnan natin. So roll test muna natin mga tropa. So mga tropa, balik tayo dito sa may shop. Okay na to mga tropa. So mga tropa, ito yung shop namin. So huwag kalimutan, please subscribe to my YouTube channel mga tropa, para lagi kayong updated sa mga videos ko mga tropa. At marami pa tayong i-upload na video na may problema yung sakyan na gawa natin mga tropa.
So maraming salamat mga tropa.